Once again, good afternoon po mga kabayan. Meron lamang po tayong naging konting problema. Pero babalik po tayo again sa ating live. Ang ating live na usapan ay usapang itlog pa rin po. Pero bago po tayo magpatuloy, ay nais ko lamang sabihin na mag-subscribe po kayo dito sa Bernard T. Gabaon TV. At mga kabayan, don't forget to subscribe with this channel po at i-likes na rin at i-share nyo sa iyong mga kakilala. At sa hapong ito ay muli pag-usapan natin po ang usapang itlog. Yan, napakagandang negosyo po. At kagaya nga ng sabi ko, nung ako po ay hindi pa nag-abroad, ay nagtataka po ako yung mga kagaya ko pong mga OFW ay kaya nilang gumastos ng 5,000 sa isang araw sa kanilang happenings at sa kanilang bonding sa mga iba't ibang parte ng kanilang mga kaibigan at kanilang mga parientes ay ganyan po nangyayari. Pero sa hapong ito, mabalik po tayo para hindi naman po masayang ating mga pera, mga OFW, ay napakaganda po na ating matutunan ang isang negosyo. Ito po ay napakasimpleng negosyo. Ito po ay ang pagninegosyo po ng itlog. Ayan po. Sa negosyong ito, meron po tayong tatlo na pag-usapan, tatlong klase ng negosyo dito na maaari natin gawin sa kung paano po at pagbebenta ng itlog. Yan po ang pag-usapan natin mga kabayan. Kaya ito na ang unang-una na pagkakakitaan kung ikaw ay magninegosyo ng itlog, kabayan. Kung retail, pwede ka nang kumita ng retail. Pinakasimple na yung meron kang maliit na pwesto, yung meron kang sari-sari store, ito ay bibili ka tapos ibenta mo sa iyong sari-sari store. Basta ang ipapatong mo, piso kada isang itlog. Maliit man yan, medium man yan, large, extra large, may jumbo pa nga. Piso kada isang itlog ang pwede mong ipatong. So sa maliit mong negosyo na naumpisaan, kung ganito ang iyong negosyo, ay kung magkakabenta ka ng 100 na itlog, ay mayroon ka ng 100 piso sa negosyong yan. Isang napakasimpleng negosyo yan. At kung siyempre, kung malaki-laki ang iyong pwesto, nasa nadadaanan ka, nasa marami kang tao, thickly populated ang iyong lugar, ay pwede ka nang kumita ng mas marami pa doon. At mega shoutout po mga kabayan. Meron pong napindot kanina yung natin na unang live natin po ay hindi po nag-success. Pero ituloy po natin mga kabayan. At kagaya ng sinabi ko, kada isang itlog ay piso. At hindi lamang po yan mga kabayan. Pwede rin po tayong kumita. Ito na, mas maganda naman po itong kumita sa pagbebenta po ng itlog. At malaki po dito ang kita. Mas maliit nga lamang po ang iyong ipapatong, pero mas malaki naman po ang iyong market area o mas malaki naman ang iyong pagbebentahan sa simpleng negosyo ito. Kada case kasi na sinasabi sa itlog, yung 12 na tray ay pwede mong patungan yun ng 70 pesos. Pero dito ay kinakailangan mo nang magkaroon ng service. Karamihan ng mga gumagawa nito sa mga nagde-deliver ng mga itlog, may mga nakanbas na sila, may mga customer na sila, o di kaya suki. Ang ginagawa nila dito ay kinukuha na lamang nila yung mga bultuang itlog, pumupunta sila sa may farm at doon nila kinukuha at idini-deliver nila sa kanilang mga customer. Parang supplier na po sila ng mga may pwesto sa mga palengke, sa mga may pwesto na mga sari-sari store, sa mga pwesto na may mga pwesto na mga karinderya at restaurant. Ganun po yung dinideliveran po nila. Dito, pwede mo ang patungan yon ng 70 pesos
At kung kumuha ka naman, pinaka-minimum na yung 20 na case. So, makakabenta ka doon ng 20 na case ay magkakaroon ka ng 1,400 pesos na income, kabayan. So, hindi na, not bad na po. Magandang income na po yan. Maganda na pong pagkakakitaan yan. Kaya yan po ang tinatarget ko para sa aking mga kapwa OFW o di kaya sa mga kapwa ko Pilipino na nagnanais na magnegosyo ng itlog, dahil ito ay sigurado ito, madali itong ibenta, talagang okay ang kita dito, madaling gawin yan. Kaya kabayan, ikaw ay siguradong kikita kapag ito ang pinasukan mong negosyo. At isa pang pagkakakitaan, kung talagang gusto mo talaga at magkakaroon ka ng intense na talagang ito ay gusto mong inegosyo, ay pwede ka na rin gumawa o di kaya magpatayo ng sarili mong paitlogan, yung RTL, ready to lay egg na mga manok. Dito ang presyo naman ng manok sa ngayon ay 400 pesos ang isa. So sa 100, kapag yun ang kukunin mo ay gumagastos ka na dito ng 40,000 pesos. Plus yung kanilang housing, dito pag may housing sila, pinakamura na, sabihin natin 20,000, pinakamura ng housing nila yon ay 60,000 na, at yung kanilang pinakabahay, yung kamarin, tawag namin sa Ilocano, yung pinaka-building niya, ay sabihin natin makakagastos ka ng 30,000, simple. Yung simple po ito, pinaka-simple po, inireduce ko po sa pinakamababa. Although na kung may 150,000 ka, doon ay elastic na yon, enable na yung negosyo mo doon, maganda na yung mararating mo sa negosyong yan. At medyo malaki nga, pero sure naman, sigurado naman ang kita mo kapag ito ang ginawa mong business, kabayan. Kaya ito po ang mga sineshare ko na negosyo, dahil alam ko po na madali lang natin gawin ito, mga kabayan. Dahil kapag ito yung mga itlogan o di mga dito yung retail, nagre-retail ka ng mga itlog, nagsusupply ka ng mga itlog, o di kaya nagpro-produce ka ng mga itlog, ay madaling i-figure out ito, kayang-kaya mo ito, kabayan, madali lang gawin ito. Kaya kapag ito ang pinasukan mong negosyo, tiyak hindi ka magsisisi dahil madaling gawin ito. I-recap po natin dito sa negosyong itlog, ay pwede kang mag-operate dito kung meron ka ng sari-sari store o di kaya meron kang maliit na pwesto, bumili ka ng mga itlog at sa sari-sari store mo, kapag kada tray ay makabenta ka ng 24 na peraso na itlog, meron ka ng 24 pesos. At kapag sa isang araw ay kapag nakabenta ka ng 100 na itlog, sa itlog pa lamang sa iyong sari-sari store ay meron ka ng 100 pesos. At sa mga trader naman ng itlog, yung middleman, yung bumibili ng itlog sa farm at i-deliver dito, kapag ito yung ginawa mo ay mabilis din ang kita dito. Kapag nabenta mo yung 20 case, may 1,400 pesos ka na. At ang malupit dito kasi talagang kinakarir ng iba, at yung iba ban na ang kanilang ginagamit dahil meron naman silang idea kung paano rin mag-market at may harmonious relationship sila. Talagang fashion nila ito, ay ginagawa nila ito upang karirin na negosyo at kumikita sila. Kung mayroong 100 case ang kanilang nabenta, ay syempre mayroon silang 7,000 pesos sa isang araw. Shoutout kay Kalingling, shoutout kabayan. At ganun din po kay Ma'am Mersa, Ma'am Queenie, shoutout po sa inyong lahat. At ito nga ang negosyo na ating usapan ngayon ay sa itlog po, dahil madali at madaling negosyo, maganda ang kita, patok sa mga bata, kasi mula bata hanggang matanda, mula mahirap hanggang mayaman, ay nag-uulam at kumakain ng itlog. Hindi rin natin masasabi na may matumal na panahon, bumababa man ang presyo, pero hindi talaga nawawala.
ang bumibili at kumakain ng itlog. Ito yung magandang negosyo kasi hindi siya nagtutumal. Maski sabihin pa natin na pagdating ng tagulan, pagdating ng February, hindi pa rin nasasabi na nawawala. Ang maganda nga dito, pagdating ng December, ayan, kapag pasukan ng mga bata, talagang bumubulusok ang bumibili ng produktong itlog. Kaya sabayan po natin ang negosyong ito, mga kabayan. Kaya ito po ay magandang inegosyo. Inuulit ko po, gusto ko lamang po ulitin sa inyong lahat na ang mga binablog ko po ay mga simpleng negosyo po lamang. Hindi po ako nag-vlog ng mga malalakihang negosyo. Pero ang mahalaga po ay nag-uumpisa po tayo ng ating mga negosyo. Dahil ako naman po ay sincero sa ating mission and vision na kahit sa ganitong paraan lamang ay makapag-share po tayo at makatulong po tayo sa ating mga kapwa Pilipino, lalong-lalo na sa mga OFW. Pasok na pasok po kayo, mga kabayan, as long as na nakikita ninyo ang mga maliliit na ito at naniniwala kayo sa mga maliliit na negosyong ito na kaya-kaya natin gawin, ay sigurado na magkakaroon po tayo ng pag-asenso. Dahil ito ang unang hakbang upang ikaw ay umasenso. Hindi rin po naman pwede na kung ikaw ay magnegosyo ay mamuhunan ka agad ng malaki. Dahil kapag lumagapak po yan, wala kang trial and error, wala kang dry run, malaki rin po ang perang mawawala sa iyo. However, kung talagang risk taker ka naman, ay advantage mo rin yan kung marami kang pera na nakahanda na handang masunog dahil sa iyong misyon sa pagpapalaki ng iyong negosyo upang ikaw ay magkaroon ng successful na negosyo. Kaya mga kabayan, ang pagnenegosyo ng itlog ay okay po yan. Wala pong sasabihin natin dito na malulugi. Kasi talagang mabili ko talaga ito, patok na patok, swak sa masa. Kaya wag nang mag-atubili, subukan na ang negosyong ito. Para yung pera natin, lalong-lalo na tayong mga OFW, kapag tayo ay umuwi sa ating bansang Pilipinas, lalo na yung mga nag-exit, kapag wala ka pang naisip na negosyo, pwede mo nang inegosyo ito, kabayan. Dahil ang negosyong ito, kapag ito ay napalago mo, tiyak ikaw ay kikita. So, ito lamang, kabayan, ang gusto kong i-share na negosyo. At nais ko lamang sabihin, bago po ako mag-end up, kabayan, ay dahil kanina naumpisan ko na itong ating live at meron lang konting na maling pindot kaya po nawala. Pero bago po ako mag-end up, lagi ko pong ina-advise na ang aking mga sineshare na mga vlog ay mga basic po lamang. Hindi po ako nag-share ng mga negosyong malakihan dahil una sa lahat, alam ko po ang hirap ng nagtatrabaho dito sa abroad. At hindi naman ko masama talaga yung mga risk taker po talaga kung yung gustong sumabak sa mga malalakihang negosyo ay wala naman po tayong masasabi doon. Pero ang sa akin lamang po, kaya ito yung choice ko dahil habang tumatagal tayo sa pagnenegosyo, lalo tayong tumitibay, nagkakaroon ng maraming knowledge, palaki naman po ang palaki ang ating magagawang negosyo. At pwede kayong manood ng mga second level na mga business na po dyan sa mga vloggers na iba. Kaya ang nais ko lamang po na i-share sa inyo ang mga bagay na ito. Kahit wala na ako, hindi nyo ako pinapanood, at least nagkaroon kayo ng idea, mga kabayan, ay pwede talaga na lalaki ang iyong kita. Kaya hanggang dito na lamang po ang ating vlog na ito. Ugaliin po natin sana lagi, mga kabayan, na kung tayo po ay nagnenegosyo ay lagi po tayong mag-invest, lagi po tayong mag-ipon, lagi po tayong magtabi, lagi po tayong mag-aral, pag-aralan natin ng maayos ang ating mga negosyo. Kaya ito lamang ang gusto kong i-share sa inyo. Kaya go negosyo, practical tips ang kailangan mo. Hatid ito ni Kabayan Bernard Tigabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po, mga kabayan.